to my vlog. Ready with me. Looking for sponsor na Jimilan. Ayan o, Jimilan. Wala na. Tingnan nyo, oh. Nakatupis na, diba? So, hindi naman na bago sa ano sa likod. Yan, oh. Hindi na ako sanay. Nahihiya na ako. Char. Tayo mag-short. Yes, ganyan na siya. Itin natin. Ayun, oh. Eh, dapat meron tayong bag kasi nandito yung shades. Pang-retouch natin. Gamitin ko yung Calvin Klein ni... Binigay niya to sa akin para daw meron akong slipper pang beach. Thank you so much, Ate Nice. Hi guys! Welcome to my vlog! Welcome! Long time no vlog na naman tayo. So ngayon, samahan niyo ako mag-get ready with me. Kaso, meron akong makeup pala kanina. Mag-ano na lang tayo, mag-retouch na lang tayo. Kaya nasa yung bag ko. Ah, ito pala. Sorry. Mag-retouch na lang tayo, guys. Meron akong ipapakita sa inyo. Guys. Ano ba? Ano na nga pala? Magsi-6 na. Magsi-6 na ng gabi. Yung ano nga pala, May 2, today is May 2. Ano daw si Mayon? Nag-alboroto daw si Mayon. Masyadong maliwanag yung ilaw natin. Hayaan nyo na. Uy! Wala na akong powder. Ano na eh, looking for sponsor na tayo sa powder. Char. Shower out kay Kuya Agape. Baka ma-sponsor na ng Jimilan. Ayan o, Jimilan. Wala na. Tingnan nyo, oh. Diba? Jimilan cushion. Nag-chat ako kanina kay Kuya kung kumusta kung umabot ba sa may sa amin yung ashfall. Hindi naman daw. Ay, okay na ba? Fresh? Char, hindi pa. Tapos na ba yan? Okay na. Sige, next. Maghahanap tayo ng pwedeng masuot. Kailangan naka two-piece. Eto na siya. Nakita nyo naman akong naka two-piece na, diba? So, hindi naman na bago sa paningin nyo pag naka two-piece ako. Okay lang ba? Char. Okay lang. Tada! Shirt. Cover natin to. Hindi na ako sanay. Nahihiya na ako. Char. Para namang mahihiya tayo. Wala naman tayong hiya eh. Char. Wait lang. Just a second. Mas maganda pag nakaganto. Ayun. Meron tayong bag. Siyempre, dapat meron tayong bag kasi nandito yung shades. Tingnan nyo. Nandito yung pang-retouch natin. Oh. Diba? Pero feeling ko wala naman na madilim na ata sa labas eh. Feeling ko lang. So, yan. And then, ito pa. Shoulder accessory. Malaki yung shoulder ko eh. Alam niyo yan. Okay lang yan. Tanggapin nyo na. Yan na ako. Pero na kayong mababago. Iinom muna tayo ng chia seeds para hindi tayo bloated. Chia seeds na may water. Ayun. Yung susi, yung keycard natin. Hindi na tayo makakapasok dito sa room. At saka guys, ito yung suot kong slipper. Ayan, in-order ko yan sa TikTok. Mura lang siya. Ginamit ko siya kanina. And, ngayon, gagamitin ko yung Calvin Klein ni Mami Nice. Ni Auntie Nice. Ayan o. Bigay niya to sa akin noong December. Ayan, shower out sa kanya. Thank you so much. Binigay niya to sa akin para daw meron akong slipper pang beach. At ito na nga yun. December, May. Diba? Yan, ang ganda. Makikita ba?
Ayan. Tada! Thank you so much, Ate Nice. Let's go! Here na guys, labas na tayo ng room. Yan. Okay, lock na. Nandito tayo ngayon sa Astoria Hotel. Ayan. Ginamit ko na yung flashlight ng phone ko kasi gabi na. Hindi natin makikita yung view. So, ayan. 113. Okay. Let's go! Yeah, samahan niyo ako gumala. Gumala! Ang cute. Ayan. Yun. Astoria, Boracay. Welcome to Boracay. Oh, hindi ko dahil ano gagawin ko. Saan tayo? Eto yan, oh. Ayan. Hindi na kasi masyado makita yung view. Guys, nandito tayo sa Boracay! Nandito tayo sa Boracay, guys. Ayan. Ay, hindi nyo na makikita masyado. Wala kasi tayong ilaw para dito sa GoPro. Ako na lang yung tingnan nyo. Pero ayan yung, ayan o. Ayan yung Astoria. Meron ditong ilaw. Kaya, dito tayo sa unahan. Nakakapagod. Nakakapagod sa shoulder. Kapag ganito. Ang dami ko nakita ng afam. Kung pwede lang iuwi ako ng isang afam. Ang sakit. Ayan. Maganda nito bukas. Maganda nito guys bukas. Bukas magbibideo ako para makita nyo yung view. Magulat. Magulat ako. Ayan o. Maganda. Ayan, tingnan nyo. Alam nyo, kanina, ayan, maganda yung ilaw dito. Kanina, yung buhangin na Boracay, wala na. Hindi ako nakapag-picture doon. Kanina. Madaming party-party mamaya. Ay, eto pala. May ganda dito pala. Ay, dito. Wala akong picture. May mga bata naman dito na nagpipicture. Ayan o. Welcome to Boracay! Ayan. Ang ganda. Ang ganda oh. Ito pala guys, araw-araw nila to ginagawa. Ay, may magpipicture ata. Araw-araw nila yan ginagawa. Parang inaano na lang nila yan eh. Binibasic na lang nila yung paggawa niya na saldo. Ang gaganda ng mga naka-swimsuit. Ang ganda ng mga Chinese. Tapos ng mga Korean. Ang daming inuman. Asa na? Ay, malayo pa. Hinahanap ko yung Jerry's guy. Wait lang kasi nangangalay pa yung shoulder ko. So guys, naghahanap ako ng salon. Nagtanong ako doon, sabi dito daw sa may Aplaya. Parang ano ko yung kanina. Nabasa ko yung kanina, yung Aplaya. Sorry po. Hindi sa... Malayo pa ba? So yan, syempre hindi naman natin kabisado kasi
first time natin. Kaya kailangan natin magtanong. Magpapaano kasi ako guys? Magpapa-eyelash extension ako kasi wala na akong cluster na lashes. Saan ba yun? Hindi ko na tuloy alam. Ay, sorry po. Ayan, madami nung lasing. Playa. Yan yung henna tattoo. Kahina ka ba? Saan na po yung... Saan tayo? Hindi ko na alam talaga. Napapagod na ako. Wala na dyan eh. Balik. Kanina nabasa ko yung kanina ka-playa. Ayoko na. Ayoko na. Nabasa ko na yung kanina. Nabasa ko na yung kanina. Ayoko na. Extension nga kasi. Ako na lang. Ay, eto, playa. Ayan o. Playa, tapos dito tayo papasok sa Iskinita. Ang astig talaga kapag first time mo, solo ka. Kasi parang kang tanga. Hindi dapat wala kang alam eh. Uy, Iskinita. Iskinita man talaga pala to. Wala na dumadaan. Tapos magle-left daw. Wala pa naman na ay right, mag-right. Wala pa naman na right. Mamamali na agad tayo. Oh. Madilim dito. Ikaw, doon kami ng lasing. Problema ko na naman kung paano ako makakalabas dito kasi hindi ko man nga ito alam. Magtatanong-tanong na lang. Diyan tayo magaling. Wala pa naman na. Right? Dito siguro. Tama ba yung turo sa atin ni Ada? Excuse me. Wala na. Excuse me, pwede magtanong, saan dito may salon? Salon? Oo, salon. Dito mo sa may main road, paglabas mo. Malayo pa yan? Hindi, larit lang. Dito mo na ito. Ah, sige, thank you so much. Bisaya siya guys, kasi naano ko yung accent niya. Sabi niya, salon? Salon? Ganon. Ganon ang, ano ng Bisaya. Diretso. Ah, ito, baka kailangan natin kabisaduhin yung dinaanan natin. Ayun. Tatakot na ako. Ang layo-layo ko na. Salon? Ito, ay. Salon ba ito? Hindi. Excuse po ate. Pwede po magtanong. Saan po may salon dito? Ah, sa taas pa po? Meron din dito labas. Hindi, malayo pa po. Traffic lang din. Meron ko malapit na ano din. Wala pa. Dito. Ay, dyan meron po dyan. Kaba. Ano ko makakakulit? Shortcut. Ah, sige po ate. Ay, tinulungan na tayo dito. Alam kong sasermonan nyo ako. Alam ko na yan. Ah, ano na to? Main road na to ah. Hindi ko na alam kung saan na to.
ng buhay. Uy, takyat. Ayun. Ay, hello po. Nag-ano kaya eyelash extension po? Isang size lang po kami ma'am. Anong Ano size? ba yung gusto mo? Yung simple lang sana. May- Wala, ano yan? Cluster po yan. Cluster. Yung simple lang sana na ano. Yung magkaroon lang ng volume. Thank you so much, ate. Pasok mo? Sana may barya pa ako. Sana. So yan guys, finally, sige lang po. Finally, meron na tayong nahanap. Ayan, ang pangit kasi ng eyelash natin, wala siyang volume. Kaya palagyan natin ng konti lang kasi manipis na yung eyelash ko. Yung eyelashes. Eyelash, wala pa nag-abot. Wala pa nag-abot si eyelash. Make life delicious with 30% off deals on best sellers from A few moments later. Ayan na guys. Tapos na siya. Patulog ata ako. Halata ba? Lagyan mo na na. Ayan mo na natin na. So guys, nakabalik na ako. Wala tayong hila. Wait lang. Ayun, ang ganda ng polo. Wow. Sige, pasok na tayo dahil katulog pala ako habang ginagawa yung lashes natin. Okay lang ba? Para hindi na ako mapagod kakalagay ng cluster. Alam ko pala ng mata ko. Tsaka wala na kasi akong cluster din. Diba sabi ko sa inyo, anong oras na? 8:43 na. Grabe naman. Inuwi natin yung chia seeds ko. Malabo. Ayan. May party pa naman. Madami. Mapula pa mamaya na ako lalabas kasi maano kasi siya, syempre masakit. Guys, kasi yung pandikit, mahapdi siya masyado. Ang lapit lang pala nito doon sa pinagawan ko. Tapos, nagsakay ako ng motor. Naiya ako kaya binigay ko na yung 100. Ang lapit-lapit lang. Sabi kasi nung may-ari nung mag-eat right daw ako. But it's okay. So, yan guys. Yan muna ang part 1 natin dito sa Boracay. Abangan yung mga susunod kong upload kasi para makita nyo yung view niya sa umaga. Yung mga ipapakita kong view, wala tayong drone kaya wala tayong masyadong magandang kuha ng view. Pero okay lang yan. Samahan nyo na lang ako bukas sa mga pupuntahan natin, sa mga activities na gagawin natin. So, yan guys. That's all for today. Thank you so much sa panonood. Ganyan talaga, diba? Masanay na kayo sa akin. Ay, sanay na pala kayo sa akin na pakit lang ang ginagawa sa camera. Shoutout sa Team Pahuway, kila Kuya Nolly. Shoutout kay Ate Rica. Alam kong may pinagdadaanan ka. Ayan, kaya mo yan. Yun lang masasabi ko, kaya mo yan. So, sa lahat ng angels, shower out. Sa bakasyon, in-invite ako ni Badet na, sige, pupunta. Invite ako ni Badet pag bakasyon, baka pwede din ako magstay. So, go natin yan pag bakasyon. So, yun guys, bye-bye. Shower out kay Kuya Agape at sa lahat ng sponsor, kila Kuya Bruce, si Kuya, yung isa pa. Wait lang, huwag niyo akong i-judge. Huwag niyo akong makakalimutin ako, alam niyo yan. Basta sa lahat sa inyo, sa susunod,
tatandaan ko na ang pangalan nyo. Meron si Kuya Bruce, Kuya Rick. Sino? Basta, yun na yun, guys. Bye-bye, love you all.